channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel at ngayon mo pa lang napanood ang aking video, please click the subscribe button below and turn on the notification para manonotify ka every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos at para may chance ka na manalo ng mga cash prizes. So today, in this video, pag-uusapan natin kung may kita ba talaga sa loading business. Bakit ba marami ang nagbebenta ng load? Siguro, isa rin yan sa mga katanungan mo. Meron ba talagang kinikita sa loading business? Malalaman mo dito sa video na to. Ipapaliwanag ko sa iyo kung magkano ang pwede mong kitain sa loading business. Paano ba kumikita sa ganitong negosyo? Pamilyar ka ba sa mga sari-sari store na nagbebenta ng load sa labas? Yung mga nagtitingi-tingi or nagre-retail sa mga tindahan? Kung mapapansin mo, sa bawat nagpapaload, kapag ikaw ay bumili ng load sa tindahan, halimbawa, 10 piso, meron niyang patong or markup na 3 pesos. So, yung 3 pesos na patong, yun na yung kita nila sa kada isang magpaload. Pero ang tanong dyan, isa lang ba yung pwede magpaload sa maghapon? Or 10 lang ba yung pwede magpaload sa maghapon? What if merong nagpaload na 50 katao sa buong maghapon sa lahat ng network? So, ibig sabihin, pwede siyang kumita ng 150 pesos sa maghapon sa kakapindot lang ng cellphone niya. What if naman, ang nagpapaload sa loob ng isang araw ay umabot ng 100 katao? 3 pesos times natin ng 100 katao, pwede kang kumita ng 300 pesos kada araw. Kung imumultiply natin yan sa loob ng 30 days, isang buwan, pwede kang kumita ng total of 9,000 pesos sa pagbebenta mo ng load. So kung titingnan mo sa simula, barya-barya lang siya. Okay? Pero, kung kukumputin mo at iipunin mo yung 3 pesos na patong sa bawat magpapaload sa'yo, malaking pera ito. Sa una, ito ay barya, kung iisipin. Pero, ang barya kapag inipon ay nagiging papel din. Ang e-loading or loading business ay isa sa pinakamainam na negosyo na pwede mong simulan kahit nasa bahay ka lang. Hindi mo kailangan ng sobrang laking kapital at hindi mo rin kailangan ng pwesto. Hindi mo kailangang irehistro or hindi mo kailangang kumuha ng mga business permit sa pagre-retail ng load. Sa negosyo na to, cellphone mo lang ang kailangan. Hindi mo na kailangan ng kung ano-ano pa. Dahil pag may cellphone ka, kahit anong klaseng cellphone, pwede ka na mag-start ng sarili mong loading business. Basta't meron mga tao na pwedeng bumili sa'yo. Actually, ang load is isa sa mga basic necessity na yan na hindi mo na kailangang i-alok pa sa tao. Once na nakita nila na meron kang binibenta na load, automatic na yon, may bibili na sa'yo. So, hindi mo na kailangan siyang i-alok or hindi mo na kailangang i-sell stock pa ang tao para bumili ng load. Dahil lahat tayo ay gumagamit ng cellphone at halos lahat tayo ay bumibili ng load para makapag-text or makatawag sa mga mahal natin sa buhay. At minsan nga, 'di ba, mas madalas pa natin katabi yung cellphone natin kaysa sa mga asawa natin. Napakadaling gawin ng negosyo na to. So bakit napakadaling gawin ng negosyo loading? Ang loading kasi ay napakaliit lang ng kapital na kailangan mong bitawan. Hindi mo kailangan kumuha ng mga business permit, mayor's permit, hindi mo na kailangan kumuha ng barangay permit, or kung ano-ano pang mga requirements para makapagsimula ng sarili mong negosyo. Dahil sa loading business, ang requirement lang, may cellphone ka. Pag may cellphone ka, pwede ka nang magsimula ng loading business mo at kumita ng unlimited income. Thank you for watching. Subscribe for more videos. See you next time.